Hey mga kabisdak, so kumusta? So andito tayo ngayon sa Maryland Central Library. So isa tong public library mga kabisdak, and yun, papasok ako dyan mamaya para mag-aral. Meron kasi akong presentation tsaka assignment na mag-juju, kailangan ko i-submit, kaya naisipan kong dito mag-aral mga kabisdak kasi sobrang lapit lang nito sa amin. 3 minutes walk lang to galing sa bahay, kaya dito na ako. At the same time, ipapakita ko sa inyo mga kabisdak yung loob ng library kasi napakalaki at napakaganda nito mga kabisdak. Kompleto yung before tayo papasok sa library mga kabisdak, meron lang akong gustong i-shout out at saka i-greet ng happy birthday. Happy birthday Ate Rimi Sabaneco Reveral. Happy birthday. I wish you more blessings, good health, and of course many more birthdays to come. Happy birthday at sobrang salamat Ate Rimi sa pag-support ng small YouTube channel namin. Kasi konti lang yung viewers namin, pero isa ka Ate Rimi na sumusuporta talaga sa amin. Dati pa kahit yung viewers namin 10 lang, 20, so isa ka na talaga sa original na sumusuporta sa amin. Kaya sobrang thank you talaga Ate Rimi, and hopefully makita ka namin at makapag-picture kami sa iyo at makasama ka sa vlog namin Ate Rimi. So kailangan natin mag-sign in mga kabisdak dahil sa COVID-19. Okay. So, hindi ako makakita ng ayos kasi so itong side na to mga kabisdak, isa tong children's area. So maraming mga books para sa mga pambata dito. Okay. This is yeah. I'll just have a look to familiarize. Dito ako ngayon mga kabisdak. So dito ako mag-aaral. So ito yung area ko. So ito yung setup natin. So laptop tsaka meron akong iPhone, nanonood din ako ng NBA. So meron ding disturbo. So itong side na to mga kabisdak, actually pwede 2 tao dito. Isa dito, isa dito. Pero dahil nga sa COVID-19 may social distancing, kaya may bawal umupo dito. So dito lang tayo mga kabisdak. So mag-aaral muna ako mga kabisdak, tapos mamaya iikutin pa natin to yung library kasi napakalaki nito mga kabisdak. Marami pa tayong area na hindi napuntahan, kaya mamaya pupunta tayo. Meron silang dito, merong cafeteria, merong parang canteen, ganun na napakaganda. Kaya dun pupunta tayo dun. At dito mga kabisdak, kasi sa sobrang laki niya, meron ding elevator. So kung nakita yan, elevator yan. So yun. At kanina mga kabisdak, hindi ako masyado nakapag-video kasi nahihiya din ako. So baka mapagalitan ako, kaya yun. So aral muna ako mga kabisdak.
Dito tayo ngayon sa labas mga kabisdak kasi alauna na ng hapon. So gusto ko munang mag-lunch. Sobrang gutom na kasi. Plano ko lang bumili ng sandwich. Sobrang gutom kasi, pero ito yung ito sana yung cafeteria ng library. Pero serado pala sila ngayon kasi dahil sa COVID-19 hindi nila binuksan yung canteen nila. Pupunta muna ako sa labas mga kabisdak, doon ako bibili ng pagkain kasi serado nga yung canteen dito. At babalik ako saglit mamaya. So dito tayo bibili ng lunch mga kabisdak, pizza. Hello mga kabisdak, so nakabalik na ako dito sa library, sa Maryland's Library, Public Library. So ito yung nabili ko, soft drinks tsaka pizza. Napakalaki mga kabisdak pero yun lang kasi yung available. So tapos na akong kumain mga kabisdak. So hindi na ako babalik doon sa, hindi na ako magte-take ng video doon sa loob ng library kasi ang daming nagbabantay. So baka mapagalitan ako or baka bawal mag-take ng videos sa mga ibang areas ng library. So ngayon mga kabisdak, yung pag-uusapan natin is i-share ko na lang kung ano nga ba yung trabaho ko dito sa Australia kasi marami na ding nagtatanong sa akin mga kabisdak kung ano nga ba daw yung trabaho ko dito. So hindi ko siya talaga sinishare or in-avoid ko mag-discuss about sa trabaho ko ngayon kasi parang for confidentiality purposes na rin. Parang may pagka-sensitive yung trabaho ko ngayon, yung kumpanya ko ngayon kasi mostly sa transaction namin mga kabisdak is government related dito sa Australia. So bibigyan ko na lang kayo ng overview. A short background about sa akin mga kabisdak. Sa Pilipinas, yung profession ko talaga, yung natapos ko is nursing. So isa akong licensed nurse sa Philippines. So 2 years din ako nagtrabaho dati sa Pilipinas mga kabisdak. And sa hospital ako sa Cebu, natrabaho for 2 years, is akong ICU nurse, kaya napakaganda at napakasolid na experience ko bilang nurse sa Pinas. Pero nung nag-abroad na ako mga kabisdak, simula sa Singapore, nag-iba na ako ng industry. At yun nga, yung trabaho ko sa Singapore at saka dito sa Australia is pareho lang, exactly the same, 90% the same. So kaya naswertihan din na nakahanap ako ng trabaho dito sa Australia na pareho lang sa Singapore. So yung tawag sa trabaho ko ngayon mga kabisdak is corporate governance officer or isang compliance officer. So hindi ko muna i-discuss yung details kung ano yung mga ginagawa, which is gustong-gusto ko sana kasi marami kayong matutunan doon mga kabisdak kasi very unique siya na skills, unique na talent, pero baka later on na baka next year or in the coming years. So yung tawag nga mga kabisdak is corporate governance officer. Simple explanation niya mga kabisdak is kami yung responsible to ensure na ang isang kumpanya dito sa Australia ay sumusunod sa batas ng government. So yun, yung mostly na nakakatrabaho ko mga kabisdak is mga lawyers, auditors, tax agent, directors, mga shareholders or mga bibigating tao ng isang kumpanya. 'Di ba? Sobrang baliktad niya or sobrang opposite niya sa natapos ko na kurso, which is nursing nga. Kaya hindi rin madali mga kabisdak yung transition ko sa pagiging nurse kung ano man yung trabaho ko ngayon. So 2 years din ako mga kabisdak na nag-sacrifice dun simula sa Singapore. Ilang beses ako umiyak kasi nahirapan ako, hindi ko naintindihan yung legal terminology kasi nga medical background ako. Pero nagsikap ako mga kabisdak kasi gustong-gusto ko talaga itong trabaho ngayon. Office job lang siya, Monday to Friday, 9 AM, 5 PM. So ibig sabihin marami akong time sa family. So kaya nagsikap ako dati, inaral ko talaga siya, maraming luha yung na-invest ko. Totoo mga kabisdak, ilang beses ako umiyak. So kaya yung natutunan ko na yung trabaho ko ngayon, which is very opposite talaga sa pagiging nursing. Dinevelop ko na yung self ko. Sa Singapore pa lang, nag-aaral na ako ng mga kurso, mga short courses na related sa trabaho ko ngayon. Kaya pag punta ko naman dito sa Australia, timing din na yung company namin is nag-o-offer sila na parang program, educational program para sa mga empleyado na gustong mag-aral ng postgraduate course, which is libre mga kabisdak. Kasi kaya yun, rinab ko yung opportunity na yun. Sabi ko sa company namin na gusto ko mag-aral. Tapos yun, pumayag naman sila. Sila yung nagbayad mga kabisdak, which is napakamahal nitong kurso na to mga kabisdak. Kasi 2 to 3 years to bago mo matapos. Napakamahal mga kabisdak. In total, mga $15,000, 600,000 Philippine pesos. So, mahal siya mga kabisdak. Tapos lahat bayad yun ng company. Wala, kahit $1 wala akong binabayaran. Kaya
napakaswerte ko din sa company namin mga kabisdak. Kaya yun, 6 na module yun mga kabisdak. Sobrang hirap. Yung exam para siyang bar exam ng mga lawyers sa Pinas. 6 na module yung kailangan kong kumpletuhin. Natapos ko na yung 3. Ito yung pang-4 na ginagawa ko, which is hopefully matapos ko para 2 na lang yung kulang by next year. Matapos ko na siya at makakuha na ako ng isa na akong ganap na chartered compliance or corporate governance officer dito sa Australia, which is mostly na mga individual na ganyan mga kabisdak is usually nga sabi ko lawyers, auditors, directors, so yung mga ganung tao. Kaya mostly na namimit ko na tao sa working environment ko is mga lawyers mga kabisdak. So ilang law firms na rin ang napuntahan ko dito sa Australia, mga opisina ng mga bibigating lawyers, mga top law firms na napuntahan ko na dito. Marami na ako na-meet na lawyers. Kaya yun, so yun yung trabaho ko ngayon dito sa Australia mga kabisdak. And hopefully matapos ko tong exam para ma-improve yung trabaho ko, yung pamumuhay namin dito, yung opportunities, and yun.